Ay, live na pala ako. Show ako kagigising ko lang eh. Sino kaya nanalo sa mga rapper? Good evening, Sir Leo. Kumusta po hanggang ngayon? Hiyaw pa rin ako sa inyo. Malaki ang naitulong nyo sa bayan namin. Humihingi rin ako ng paumanhin sa inyo. Oo, ito yung reporter. Anchor. Bakit siya nahihiya? Hello. Hi. Hi. Dali lang ako. Ay, gising ko't napagod ho ako maglaro ng bilyard eh. Ayos lang. Andiyan na yung kalabasa? Dumating na? Anong oras na dating? Binabati ko si Stephanie Cabral. Flight attendant to ng AirAsia. Yung ang cabin crew ng AirAsia. Nasa Malaysia daw, nanonood. Nakakapagod. Away ko. Pagod. Sorry na-late ako eh. Kasi naglaba ako eh. Labandero ho ako ngayon. Joke lang. Nalasing ako doon sa ininom kong yung ginawa kong punch kanina. Gumawa ako ng cocktail made all by myself, di ba? Pero dapat di na ako magla-live. Kaso kaya lang baka hanapin nyo ko. Kaya nag-live na rin ako. 6 a.m. Darating na 6 a.m. Binabati ko kayong lahat. Ganun lang kasimple. Good vibes muna. Tulong mo sa kalahatan ng babayan, dinamayan mo sa agutuma sa marganong makabayan mo, binod ka ng Pinas, mapalasi, di kayang kumpasan ng mga kamas, mga supot, mga sungo, mga poko, hinatunghaw, mga kupal, dapat ipagpala sa ipakya, ang datap, sibaw ng lupa, anghel. Mga kaibigan,
dapat ako po magpapahinga ngayon. Happy Sunday po sa inyong lahat. Opo, ako po nakakatulog na. Ngayon, meron ng mga text message dito na nagsasabi na nanalo daw ho sila ng 150,000. 150,000 at nakakatanga po ng tawag at sinasabing nanalo sila ng 350,000 ba o 150,000, something like that. Tapos nangihingi ho ng processing fee. Ay, alam niyo na ho kung sino may gawa noon, yung mga basher ko ho yun. Yung mga basher at yung mga taong mapanlinlang ho may gawa noon. Wala ho tayong ganyan. Una, ako ho ay hindi nagpapapremyo at hindi ho ako namimigay ng pera. Oho. Ang ibinibigay ho natin ay essential good, katulad ng bigas, kalabasa, gatas, PPE, manok. Yan. Yan ang pinamimigay natin, manok. Oh. Yung mga essential good po ang pinamimigay natin. Yung pera ho ay dito mismo sa opisina ko ibinibigay. Wala hong tawag. Pagka yung malayong-malayo, ayun. Ang binibigyan ko lang ho ng pera yung mga empleyado ko. Yan. Sweldo nila yun. Marami. Pero hindi po tayo nagpabimigay ng pera o ng kahit anumang GCash. Alam nyo na, ganito ho, pag meron tumawag sa inyo at sinasabing kayo daw ay nanalo at napili ko daw na mamimigay daw ng 150,000, ganyan-ganyan, ay kung maaari ho, i-report nyo agad. O kaya jamingin nyo na ng mapagod. Pagurin nyo. Pahulin nyo na agad sa pulis. Yama, ikaw nga magpaliwanag dito ng tungkol sa mga tungkol sa mga GCash na yan, mga nagpapanggap na mga mapanirang tao. Diyan ka na. Yung sa mga GCash po. Yung mga nagpapapremyo, yung magsalita ka. Ano po yun? Hindi po totoo po yung mga nagpapapremyo. Yung mga 10,000, 8,000, 5,000. Wala pong katotohanan po yung mga GCash na gano'n. Wala pong inuutos si boss na magpapremyo sa GCash. Kaya yung mga Facebook account, yung mga YouTube na nagsasabi na mag-subscribe kayo sa kanila at kailangan ng GCash, ipapadala kayo para processing fee daw. Yung may mga 3535, hindi po totoo yun. Ito lang po yung YouTube channel ni boss at saka yung Facebook account niya na legit at saka yung Apo at saka yung FLM 2020 at saka yung Facebook group na Apo nga po. Yun lang po yung legit account ni boss. Hindi, magsalita ka dyan para masaya. Sige na, paliwanag mo mabuti. So ayun po, mga kapatid, wag po kayo maniniwala dun sa mga Facebook account na nagsasabi na bibigyan daw kayo ng papremyo ng mga 8,000, 5,000. Tsaka yung tawag sa telepono ka mo. At saka yung may tumatawag daw po sa telepono. Tsaka meron gumawa din ng account na Yama Marcos. Hindi po totoo yun. Wala po akong ibang account ko, hindi yung Yama de la Cruz. At saka Yamatan lang po. Ayun po. Sabihin mo na may karampatang yan. Nahuhuli yan. Yes, yung yung mga Facebook account na gano'n, pwede nyo pong i-report kagad yon. Ayun po. Boss, okay na. Pwede nyo na ngayon yung gusto nyo. Alin? Yung mga rapper natin. Ito na po sila. Andali. Anong petsa na ba ngayon? 11:58 po. 9. Alas 10 pa bukas ang Bukas pa po. Alas 10 pa bukas, saka na. Ito po yung mga naglalabanan, ha? Nako, puta na, may dikit na dikit. Bigyan na sila, boss. Yan talaga yung lahat. May dikit na dikit, ho. Dikit na dikit yung laban. Ito kasi, ano na lang to consolation Opo. Ito lang po yung pinaka Mayroon nun di, ating yung mga rapper, no?
Alas 10 ho bukas ang deadline. Biogis. Meron laban dito. Dikit na dikit. Diyos ko. 50,000 pa naman to. Yung first prize. Ha? 50,000 lang yung ano. Oo, gusto mo parehas naman nagpagod to. Hatiin na lang natin sa kanila. Kumbaga, decision. Pwede po, boss. Kasi yung isa dyan, nauna talaga yun. Nauna, oo. Siya, pero dumikit siya eh. Oo, dikit na dikit to ang laban. Meron ho dito, parehong 1 million yung score, kaya lang dikit na dikit. Ha? Yung isa po sa views siya panalo, yung isa naman sa YouTube. Sa YouTube yung isa. Yung isa naman po sa ano. Sa Facebook. Mas maraming tao sa Facebook eh. Kaso YouTube ang labanan natin eh. YouTube at Facebook. Oo. Nako. Tiks na laban ito. 50,000 lang yung ano niya. Parehong 1 million, no? Dikit na dikit ang laban. Alas 10 bukas. Hindi, ganito. Bukas alas 10 ang laban, ang deadline. Pero gusto niyo bigyan ko kayo ng final score, ng score ngayon, updated score, May pag-asa pang humabol to. Okay. Number 1, Jerea, 1,131,600. Sigaw Lehitimo, 1,050,400. Yung isa, J Black Navarro, 732,900. J Rhyme Official, Papa Bear, mga naglalabanan. Ito hong Sigaw Lehitimo at saka Jerea, masyadong dikit ang laban nito. So bukas, 10 o'clock ho yung cut-off. So let's see what you got. Share, and like the song. Gabi. 50,000 na mataginting. Tumataginting. Nya. So yung premium nyo, makukuha nyo kay Yama. Bali ho ito. Mananalo kasi 50,000. Tapos, yung may consolation na 5 na tigpa 5,000. So, may mas maraming views dito eh. Nakita mo ba yung kay Kiko Alphabeto the Third? Ano lang po siya? Hindi na share, no? Meron ka pang ano po po? FLM Choice. May FLM Choice ako. Okay. Nangihinayang lang ako. Dikit na dikit yung laban ng isa. Jerea at saka Sigaw Lehitimo. Usap na kayo, Jerea at saka Sigaw Lehitimo. Kung gusto nyo, maghati na lang kayo. Lamang na lang. Parang chop-chop. Meron pang isa, 1 million din siya. Kaso, na-block yung Facebook niya na report. Nawala. Bakit? Binlock po. Kasi mataas yung ano niya. Hindi niya alam na sino daw nag-block. Baka ang nagpa-block naman sila. Ay, hindi po. Pwede yan. Uy, matatalo yung kanta natin nito. Ito, ano na. Aba, pota na. Alam mo naman ako. Mapaglaro isip ko sa ganyan. Ganun po kaya nag-ano kanina. Anong kanta? Dahil lang po. Ba? Nireport daw yung Facebook. Hindi nga, anong kanta? Makikita natin niya sa iba. May Susan Parel. Sir Francis, isa lang ako OFW. Nag-donate ako ng 8 sako na rice sa barangay namin. Kaso, kulang. Baka pwede dagdagan mo naman ng konting bigas para sa Barangay Santiago, Bail, De Palmera, General Trias, Cavite. Sige pagdating ng bigas natin, tawag agad kayo. Sol Karsten, keep up the good work, sir. Mabuhay ka lagi.
At ako'y nag-relax ko kanina, kaya medyo pagpapasensyahan nyo na ako. Medyo nahuli yung ating live. Ayan. Meron, Happy Mother's Day ho sa inyong lahat. Pasensya na ho kayo. Sarap ng kape. Musta boss, George, kape. Nya. Iyan di. Yun ang mga kanta na yan, Nakakiyaman ako. Nagbigay na ho ako ng 75,000. Alam mo, may mga basher tayo. Yan ang gusto ko, dumadami yung mga views. Ito mga bashers na to, wala ka naman magagawa dito kasi patay gutom to mga to. Wala nang makakain to. Walang panload. Wala na tong makain. Gutom na tong mga to. Okay, mag-load kayo. Kailangan ko kayo rito para may views ako. Yung pangalan nito, okay na ba lahat? Okay na? Yung mga nagsikuhan ng bigas dyan. May mga video na tayo niyan. Sabi mo kay linisin yung limo, yung sports, yung Lambo, yung nagagamitin ko. Mag-iikot ako bukas. Magla-Lamborghini ako. Sasawa na ako sa Mustang at saka sa Bentley. Pati R8, pinagsasawaan ko na. Pasensya na ako kayo, masyado ako maraming pera, kaya medyo magla-Lambo muna ako. Buzz Taki, yes. Magtapikan kayo dyan mamaya. Mga subscriber ko, shout out sa 1,060,000 subscriber. Yung mga good vibes na tayo ngayon, hindi na pinapatulan yung mga mo sila mamatay sa inggit. Basta tayo tuloy-tuloy sa pagtulong. Yung mga basher, yung mga huwag nang papansinin yan. Diyos ko, tignan mo na lang status ng pamumuhay niya sa status ng pamumuhay nyo. Diba? Bira ng bira sa akin. Tignan mo naman yung buhay nila. Alaay mo yung mangungutang pa ng panload para makapag-comment lang. Diba? Yung ibinayad sa kanila ay ubus na. Ganun lang yun. Ngayon, after COVID, magkikita-kita ang magaling. Ganun yun. Te amo. Lebesor, Sir, Pengi Rice, 450 fam dito. Daang Pari, Antipolo. Kaya tingnan mo nga itong Daang Pari, Antipolo. Baka yung punta natin na Antipolo, unahin na to. Pakidamay na lang natin siya. Eddie Mopon, Idol, kala ko di ka na mag-live. Nakakamiss kasi 2 months na rin kasama araw-araw, gabi-gabi, I love you. Wow. Pwede ba naman hindi ako mag-live? Nandiyan si Bastaki. Siyempre magla-live ako. Alam nyo, nagla-live ako dahil namimiss ko yung mga basher ko. Diba? Namimiss ko yung mga basher ko, kaya ako nagla-live. Daming Power Ranger, Cleng, Carinderia, and more. Great Sunday, FLM. In behalf of Malate Catholic School, we're thanking you so advance for the future health for homeless. Mabuhay po kayo. Tanungin mo nga kay Beth kung tinawagan niya tong Malate Catholic School. Angeli Enriquez Sagala. Alas 12 na kung hindi Sir, Angeli, one fan kami ng husband ko sa inyo since day one. Pasali po sa small YouTuber from Cebu. Huwag pa stress sa basher, mga buang sila. Buang-buang manggid. Yung basher day, wala gihapon kaon, walay kaon gihapon, di gutom talaga. Way kwarta. Ang basher, way yan kwarta. Di nagipansin yan. Pero, alam mo, kailangan man yan, dagdag views pa, mag-comment pa. Diba? Kahit ano sabihin nila,
Mayaman ako. Bisaya na to. Marami akong kwarta. Ha? O kane, taksan-taksan. Yung mga basher, hanggang salita lang naman yan Keyboard warrior lang yan Baka nga nakakatanggap pa ng relief ko yan Hindi kahiya-hiya sila. Ang dami tuloy mga Bisaya na nag-comment for Bisaya. Yung mga basher, way kwarta yan. Way labot. Yan ang mga tunay na mga kawatan. Maayong gabi sa inyong tanan. Nga mga Bisaya, mga bisdak, mga Bisayang dako. Kasabot ba ng Bisaya? Gamay lang. Di ba? Mamatay sila sa inggit. Diyos ko, yung mga nagko-comment dito, ay Diyos ko, patay gutom yan Pero kailangan natin sila. I love you, Idol FLM. Best ka talaga. Inggit na naman yung mga basher kasi ang daming Power Ranger. Dami. Magpa-advertise dito sa akong channel. Di daghang kwarta gihapon. Diba? Alam mo, basher, viewers man yan. Bakit mo sila pagalitan? Yan mo sila manood, mataas ang rating. Wala. Ano yan? Mag-report sila na mag-report. Pagod man yan. Bahala kayo yan. Mga matay ka mo. Ay! Kabise! Nag-swimming ka ba sa aking swimming pool? Hindi ba? Okay, kabise. Gusto ko yung makita na, ikot muna kayo dito sa likod ko. Lahat ng team, ikot muna. Dine. Mga team! Dine muna. Bitawan nyo muna yung mga computer nyo. Dito muna kayo sa likod. Babatiin natin yung mga basher. Happy 1.60 million. Yan. Ito yung aking mga team. Yan. Pasok. Tikit. Anong masasabi nyo sa mga basher ko? Kain bubog mo yapa ko. Bullshit ka kabise. Butong tulisan. Good day, boss. Apa Francis, Peggy Okane. Long live. Pambihira. Ano mga kabise? Kain bubog mo yapa ko. Ala. Ay, palinis yung Jay Tulod. Palinis mo yung Lamborghini ko. Iikot ako, magla-Lamborghini ako. Hindi, lalo na ito, mainggit ng mga to. Valentine Barlis. Good. GM Idol. It's okay po if you're late as long as you stay live on air. Lagi po ako nag-aantay. You're my inspiration to me. You're a true, genuine poster of kindness, love, and generosity. Stay healthy. Good vibes always. God bless. Valentine Barlis. Maraming salamat po, Ma'am Valentine. Alam nyo, after COVID, when everything is going to be all right, I would like to invite all of you here in my humble home and in my humble office. Ako mismo yung gagawa ng kape sa inyo. Maraming salamat po. Ems Velarde. Tuwa po, nanay ko sa inyo. Pinipray ka niya. Maraming salamat po sa prayer. Yung mga basher dyan. Nga pala, ako nag-complain niya, may complain na po akong pinorward sa pamunuan na yung mga nagpapanggap ng, yung mga nagtatawag, tumatawag-tawag, mga scammer ho talaga yan, ay ma-action yung ibang mga telephone number dyan. Pa-shout out kay Sister Iris, kay Vice Chairwoman ng International Council. Sister Iris, shout out. Omega Eta Chapter ng Cebu. Ito po yung kabrad ko sa Alpha Kaparo. Long live sa inyo. Omega Eta Chapter ng Cebu, Zamboanga City Supreme Council. Boligid Chapter ng San Carlos City Council.
Pangasinan Provincial Council headed by Honorable Brad Cisco Flores. At syempre, Project 7 Chapter. Nandyan yung mga kabrad ko. At syempre, ang Grand Skeptron ng Luzon Supreme Council na si Dr. Joseph o si Brad Joseph de Guzman. Magandang umaga po. Sa alakitas is kumakos ang Panginoon siya'y kabayan. Ang hindi mo wala kang forma pero natutulibahan mo. Malaan nasa matanda ang mga pagkakagin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat lahat humangat bumilid. Ang hindi mo wala kang forma pero natutulibahan mo. Malaan nasa matanda ang mga pagkakagin mo. Pinunod mo tinis sa mga dibdib ng mga salat lahat humangat bumilid. Walang klase, di mo kinatakutan sa kuna tumatang habang mga pabida nasa lungga umiwas. Mga nagtago alibay ay bayo sistemo. Sadyang mahirap pagpili o hingi ng photo. Puro moto, nagtatawa sa inyo si Pisot at mga gago. Dapat ipasapon sa mga tulpo na tawako. Tukay sa polo, turubong sosyo. Glow Charm. Pinch, sir, thank you po. Kailan po pwede makuha Bungis-Ngis TV yung promise nyo yung nagsayaw po sa backyard about ayuda? Waiting po sila. Nasaan ba yung mga yan? Yung sa, ano po, sa Karawang Batangas. Oo. Sa Lola po. Oo, walang problema. Oo. Super Vista po. Anytime, walang problema. Anytime, kontakin nyo lang si Yama. Ay, may kumanta ho. Pakita nga yung kanta ni Jay, yung kanta ni yung binigyan ko ng pera kanina na 15,000. Yung parang yoyoy. Gusto ko lang akong i-announce yung binigyan ko ng kanina. Yung natuwa ako sa kanta niya, pinapunta ko sa bahay sa Great Meadow at binigyan ko ng pera. Binigyan ko ng tulong. 15,000 ho yung binigay ko. Idol FLM, baka naman po pwede padala nyo ng tulong bigas, Bulacan sa Nabaong Garlang, San Ildefonso, Bulacan. Salamat po, San Ildefonso. Yan tayo TV, Boss FLM, mabuhay po kayo. Pasali po ako sa inyong vlogger, beginner, vlogger at solid supporter nyo ako. Boss, salamat, long live, pagpalain kayo ng may kapal. Long live. Asa na yung babasahin ko na yung mga vlogger hanapin mo yung kanina may gumawa ng kanta sa akin, ako natawa naman at natuwa. So sabi ko hanapin at mabigyan natin ng kahit konting tulong dahil lockdown ngayon. So siya ay taga Bulacan din taga Bulacan ho yun. Ito. Gusto ko panoorin nyo. Lakayan po ba? Panoorin nyo. Pinapunta ko dito sa opisina yan kanina. Chimp TV, trending ka na dito sa Mars. World need your DNA. Ayan, pati basher ko nagpa-Power Ranger. Thank you. Sarap. Bili mo na lang ng yan. Pero okay din yan. Tuloy-tuloy lang. Butong tulisan, George Kape, nga antok pa ang boss at kami rin. Eto. Sa isip, sino ka ba? Bakit usapan ka sa mga Facebook, YouTube, nating viral ka? Palagi kang nagtataka, bakit biglang sumikat ka? Parang isang politiko at artista. Kay dami ang natutuwa, at ilang idolize ka pa. Bakit ikaw ay walang nakilala? Leo Marcos, pag-ito sa pagkakaroon. Leo Marcos, mabuhay ang isang katulad mo. Ngayon na lang parating na anak na may kanagalo. Mga bigas na ayuda at kahit pera, nagbibigay siya. Sa isip-isip ka ba?
Ayan. Natuwa ho ako doon sa kanta, pinahanap ko ho yan. At kanina, may picture ba kami? At kanina ho, pinapunta ko ho sa bahay at binigyan ko ho ng 15,000 pesos para tulong ko sa kanya dahil ngayong COVID. Sana ho makatulong yan sa inyo, Mr. Anong pangalan niya? Roy de la Cruz from Bulacan. Nagkataon ako busy kanina. Eto ho siya. Wala ba? Wala ba? Ito lang ba yung kuha? Siya po marami. Ito. Ayan siya. Kung makikita niyo yung mukha na yan. Siya ho yan. Nandun sa bahay kanina. Ayan. Pareho ang picture dun eh. Valentine Baril. Sir, it will be a great pleasure to meet you in person. Bibili agad ako ng ticket from SFO to Manila or kahit saan. Makamayan ko lang po kayo. Yes! You can come here. Makakadao pa. Pag umating ka rito ng umaga, ipagluluto kita ng almusal. Pagtitimpla kita ng kaping barako ni Kabise. Kabise! Marami pa tayong kaping barako dyan, ano? Nakita mo yan, Valentine Barlis. Marami pa. Marami pa kami. Marami pa tayong kaping barako. Marami pa kaming kaping barako. Tapos may sinaing na tulingan. Tapos pagluluto kita ng masarap na omelette. Ako magtitimpla ng kape. Iyon ang matindi ron. Sa tanghalian na may pakakainin kita doon sa pinakamasarap kong restaurant. Ako may restaurant ho din sa baba. Isang magandang klaseng restaurant. Ako na mag-shift doon na magluluto. Ako maghihiwa ng mga tuna. Makikialam na ako doon sa kitchen. Tapos, itutur kita around din sa aming village. Ako magdadrive. Isasakay kita sa anong sasakyan ang gusto mong sakyan. Yan. Ganyan po tayo. Valentine Barlis. Maraming salamat. Magandang umaga. Titiis nyo, namimos-mos na natututok. Ang asin na bukas pinangraos. Bilang sa daliri ang may awa sa alipis. Ang magiting na babae sa luto ay jealousy. Pag tumulong, may papatikos. Napakitang tao. May sungay kayo, di kayo santo. Alpaka paro ang hamon. Sinuwan ang kusa para sa tao. Nang raos, mapipilang sa daliri ang may awa sa alipis. Ang magiting na babae sa luto ay jealousy. Pag tumulong, may papatikos. Napakitang tao, mga loko. May sungay kayo, di kayo santo. Francis, Leo Marcos, alpaka paro ang grupo. Milyon, sinuwan ang kusa para sa tao. Hindi mo ayun po. At mamaya po ay magdi-distribute po tayo ng napakarami. Tonelada na naman kalabasa. Diyos ko. Alam nyo po kasi, meron pong grupo ng farmer sa Nueva Ecija. Yung pong kalabasa na pang-export, yung ginagawa po, pinapowder yung kalabasa na yun para sa pumpkin soup. Pang-export ho yun. Ngayon po, ang problema, tinamaan ho tayo ng COVID. So wala ho. Patay ang mga port. Wala tayong outgoing and incoming sa mga raw material. So ang mangyayari, we consume what we produce. MJ Recording Studio Production, Sense Band. Nabuhay po kayo. Ang mangyayari po, kawawa naman po yung mga magsasaka. Kung babagsak. So yung pong mahigit 300 hektarya na taniman ng kalabasa, pinakyaw na ho natin. Sa tulong ng ating taga-facilitate na si Rose Santiago, ay binili ho natin. Makatulong ho sa magsasaka. At siya namang ipamimigay. Martes, Tondo, na expert na ang hamon ko kay Mr. Clavio. Abangan nyo ako sa Tondo. May dala akong truck na bigas at truck na gulay. Ipamimigay ko dyan sa barangay. Dyan mismo sa harapan ng bahay ni Arnold Clavio. 10 a.m. Barangay Herbosa, Tondo, Manila. Darating ako dyan. Kita-kits tayo. So, sugurin ko yan. Pauulanan ko ng bigas at kalabasa.
Doon sa istasyon ng pulis. Maraming salamat sa inyo. Asan na yung mga basher ko? Gusto ko may nakikita akong basher. Type, dali. Diyos ko naman. Yan, type. Yan, type. Yan. Yan. Sa Station 7 po. Sila po yung Station 7, si Police Lieutenant Colonel Harry Ruiz Lorenzo III at Police Captain Joseph D. Jimenez. So, Station Commander and PCP Commander. Ayan. Idol FLM, pasakay naman sa Lambo mo. Pa-shout out sa Amay family sa Bicol at Ilocos. God bless. Amay family, God bless. Dahil Power Ranger, Sir FLM, pa-shout out sa mga pa-shout out ang akin sa Talon, Amadeo Cavite, Sunny Cabillo. Palagi nakikinig dito. Low Brew at Nottingham, Sam at Cyril. Mga kapatid, ito po, pakisuportahan nyo itong ating mga small YouTuber para pag sila po'y kumita, ay mamimigay. Alam nyo, ang alam nyo yung pinaka nakakainis na parte ng basher, yung hindi ka pinapansin. Nangangawit ka na kata-type, tapos walang pumapansin sa'yo. Tang ina. Mukhang tanga yung sarili niya. Maraming salamat at gawain nyo, idol. Ang dami nyo na natulungan. Sana lahat ng mamamayan, mayayamang ganyan pa. Kayo pa shout out sa University of Small YouTuber. Ang dami natin, Macber, University of Small YouTuber. Yung ba yung bagong pangalan ng organisasyon nila? University of Small YouTuber. Macber, kung ano lang pinagsasabi nito. Mabel Santos Kawilan, Solid FLM, mabuhay po kayo. Sana po after COVID mamit and pick ko po kayo. Masaya na from May Kawayan, Bulacan. Challenge accepted po, maliit na paraan po. Gusto mo ngayon mo na ako makita, hingi ka lang ng passage dyan sa May Kawayan, Bulacan sa barangay. Sabihin mo kukuha ka sa akin ng kalabasa bukas o punta ka sa Isul, dami kong kalabasa, bigyan kita. May darating ako bukas na kalabasa, 25,000 kilos. Pwede kang humingi, magdala ka ng elf. Jenna Bautista, Sir Francis, hope to see you pag uwi ko Pinas, pag COVID-free na. Ipag-uuwi kita ng masarap na kape. My family would love to see you. Have enough rest. Yes, thank you. Yes, I would love to see you. All right? You are welcome here. Ang hindi lang naman welcome dito sa opisina ko at sa bahay ko, yung mga basher, babarilin agad ng bodyguard ko yan. La Villena, thank you sa bigas, boss, at Aling Magagatas family. Sa bigas para sa tropang Grab Food. Kabubuyog, boss. Pengi naman yung tinitimpla mo kanina sa bar mo, boss. Get well. Wow. After COVID, pagkita-kita tayo. Ako lahat na magpapainom sa inyo. Kleng Carinderia and more. Avid subscriber po, FLM. Care, love, and share by Kleng on FB. You inspired me sharing love to our kababayan. Hope to meet you when we visit Philippines. Yes, Kleng Carinderia and more. You're welcome. Hihintayin ko kayo rito. Bukas po, mamimigay po ako ng 25,000 kilos ng kalabasa. Maliwanag. Kasi po, pinakyaw ko po yung 300 ektaryang kalabasa, tulong na rin doon sa ating mga farmer. Nako, nagkanong karaming pera ho inubos ko dyan. Di ho ba? Kung gusto nyo, sulugan ng pera. Habang ako sulugan ng pera. Labas nyo pera ko. Labas nyo pera nyo. Wala nang panload pera ko. Wala palang panload yung mga basher. Binabaon mo naman masyado. Talaga naman mga Tom Goods patay yan eh. At syempre, wag po kayo magpapaniwala dyan. Alam niyo po, ginagawa nila lahat ng kanilang gagawin para i-discredit o i-diminish yung work of art ng ating ginagawa na pagtulong.
ay hindi naman humahina kokote ng NBI at saka ng ating mga kapulisan para hindi alam yung mga pinaggagawa ng mga siraulo na yan. O gagawa ng account ka, fake account. Ano ga naman yon? Gagawa ka ng account, bagong-bago. Tapos tatawag ka doon sa nanalo kayo ng 150,000, magpadala kayo ng processing fee. What? Processing fee? Putang ina. Kakaguhan yan, di ba? Ipakulong nyo yan. Wala yung basher ko. Sabi nung isang... basahin. Driuski Haswell. Mga basher, todo effort pa kayo sa pagtatype. Pinapagod nyo sarili nyo. Wala namang kayo mapapala sa sinasabi nyo. Magugutom pa din kayo. Hindi nyo iyayaman yan. Nayayaman sila mapagod. Kailangan ko sila, huwag nyong awayan yung basher. Viewers ko yan eh. Kayo naman. Viewers ko yan. Watch time hour yan. Habang matagal silang nanonood, pumapalo yung watch hour ko. Idol, pa-shout out po sa papa ko po, si Jerry Crave from Canada po. Jerry Crave from Canada po. We love you po. More power to you po. Opo, Maria Crave. Maria. All right. Rix TV, Bimbo Talman TV, Cebu Store, Jan Balangbang, Tina Matutina, PJ TV, Trending News, Love FLM, Bajay's Vlog, Japan Life Vlog, Boy Tuklas, Reklamador Pagmali, Mr. Hans TV, Pahaganas TV, The Padwas Adventure, Geo Driver, Jenny Khan, Pinoy News Trending, Sweet Baby, Jag Vlog, Jenny Quinto. Hello, Sir FLM. Namiss ko na lagi ang live mo pero pinapanood ko after work. Pa-shout out, sir, sa mama ko. Happy Mother's Day, Gloria Quinto at Monies and Friend. At Money na friend ko dito sa Panama City, Florida. Wow. Galing kami dyan, Panama. May konting hanap buhay ko kami dyan sa Panama. Ako. MJ Recording Studio, Production Sense Band, Bing Bong and Boise, Angeli Enriquez Sagala, Yetski TV Vlog, Gerson TV, Pacondo TV, Edilberto Batausa, Chabi Palabiro, Tito Juan, Michael TV, PH Trending TV, Ian Hot Topic, Ilocano Vibes, Buzz Taki, Sol Karsten, Jan's Lad Vlog, Mary Jane Puyod, Lenuj Khan, ALC, Bizarre TV, PUG Channel, Jane 68, Alice Vlog, Josephine 35 Vlog, Everone Channel, Clengs Carinderia and more, Tisoy Barrera TV, Summer Sky, Bea Mason, Simple Life. Ayan ang mga pangalan niya sa YouTube. At yung ating mga official small YouTuber from FLM, Luz Biminda. Yung Luz Biminda, yan yung Luzon, Visayas, Mindanao. JB26 Cheng, boss, nakaka-addict na talaga ang manood sa iyo. God bless you. Huwag niyo awayin yung basher ko, ha? Viewers ko yan. Pakiusap lang. Huwag niyo awayin. Viewers natin yan. Hayaan nyo mag-type. I-delete ko lang naman yung type niyan. Huwag nyo nang replyan at tutok na lang kayo sa akin. Alright. Okay sa alright. Alright. Rock and roll. Alright. FLM official blogger and small YouTuber from Luz Biminda. FLM, Luzon, Visayas, Mindanao.
Kabise TV, Mac Pablo, Coco Bonsai Martin, Thinking Body, Misty Wild, Bungiskis TV, Gina Vlog, Good Samaritan TV, Jan's Vlog, The King, Just One TV, Boogeyman TV, Mabuhay Pilipinas, Alnia Vlog, Pugong Biyahero, Sol Karsten, Bustaki, Mary Jane Puyod, Jojo Di Guzman ng Connect TV, yan nasa Hong Kong, Isko Vlog TV, Batang Helmet, JR Vargas, Macbear 23, Kalupa TV, Taong Gala, Papa Bear, Ice Freedom USA, Ice Freedom USA, special mention. Don Kate, DJ Byron, Lisa Paris, So What? What? WT Live Vlogger, Jordan Melby Vlog, Filipino Connection, Pinoy Ako Taxi Driver, Ronnie Laguardia, Jake Magnus, Bex Video, Dario Infante, Rex Kayanong, Target on Air, at syempre, yung Latigo News TV, Latigo, at saka yung Target on Air ni Rex Kayanong, Mr. Jack and Rose TV, Japan Life Vlog, VR Magnus Kogor, Kuya Etan TV, Kim Soyun, Yuri Reyes, Adi Cutie Channel, Mari Prax Vlog, Sophia Marga, Bricks Daba TV, James Fernandez TV, Pinay Alaskan Vlogger, Nan MCI8, Papa Dance Vlog, Florante, Pabericio, Marky Channel Vlog, Taps Genoski, Magnus Vierus, Mon Madrigal, Papa Chart TV, Life in Canada Vlog, Jork Dasimuno, FLM, Nats TV Gaming. At syempre, si Ka-Helper. Ayan. Membro ka na namin, Ka-Helper. Hindi ko nakalimutan. Walang nakasulat doon. Hindi siya kasi nagsusulat. Binabasa ko lang. Pero naalala kita. Alexander Bordeos, Sir Francis, pa-shoutout po. Happy Mother's Day sa aking mama, Azucena Bordeos. Pagaling siya at good health. Always. Salamat po ng marami. Maraming salamat sa pagtulong sa mga mahihirap. God bless. God bless din po. Artistang Hilaw, FLM, pag uwi ko, daan ako dyan. Selfie lang, masaya na ako. Mga basher mo, mga buang. Shout out from Queensland, Australia. Bisdak Group. Uy, Bisayang dako. Siyempre, Ricky Lumabi and family, idol, pabati ang aking mahal na ina, si Nanay Inga ng Happy Mother's Day at ang lahat ng nanay at sa nanang nyo na rin. Ho, idol, baka pwedeng pumila sa kalabasa. Pwede, bukas, may kalabasa ako dyan. Dyan sa Calle Industria. Yung kalabasa ko nandiyan sa Calle. Jenny Quinto, talaga sir, hope to see you here sa PC, Florida. Yes, of course. Jolly Booby. Woohoo! Woohoo! Grabe ang lakas ng Power Ranger nito. Nag-Power Ranger. Jolly Booby, pink ang kulay. Ibang klase. Wala namang message. Nakakatuwa itong ganito. Baka pag Power Ranger lang. Jolly Booby. Ingit na naman. Sinasabi na naman nila. Yung mga scammer daw. Ingit na ingit. Yung mga tunay na scammer, sila yung tunay na ingit sa atin. Reyes Romela, hi Sir FLM, paki-shoutout po ang lahat ng bumubuo ng Gatas for a Cause ng Canlubang, Laguna. Oy, meron ba nun? Gatas for a Cause? Canlubang, Laguna. Thank you so much. Pinoy ka, Pinoy ako. Kahit saan, sulok man ng mundo, magtulungan tayo. God bless again from Edmonton, Alberta, Canada. Reyes Romela, mabuhay po kayo. Palakpakan nyo nga to si Reyes Romela. Ayan. Buzz Taki, idol addict na ako sa'yo. Hindi na po kompleto ang araw ko na hindi ka napapanood at masabi sa'yo na I love you to the moon and back. Kisses, mwah. Regards to FLM team. Heart, guys. Mwah. Mwah. May mwah ka pa. Ito. Mwah. Gabi-gabi kita i-announce, Buzz Taki. Anyway, maraming salamat po sa inyo. No? At, ang dami nagpa-Power Ranger, Idol, pangalan ng basher mo, FLM Solid Fanatic. Oo nga. Oo nga, ang ganda. Sa mga single dyan, baka naman. Single na single to. Amoy Lanzones at Atis pa ako. Si Macbear. Macbear, sumasakit ang ulo ko sa'yo. Umuwi ka kaya rito.
Ah, tropa natin to eh. Ah. Oh, hindi araw dun eh. Lugi tayo rito kasi yung gabi natin umaga sa kay Macber eh. Atis pa. Ang sabi ni Macber, mga basher dyan. Ang pangalan daw ng basher ko, FLM Solid Fanatic. Yan. Pog. Gagawin ko po yan. Ayan na. RL. Jem Cruz, Pogi. When I go to Pinas, meet tayo. I accepted your challenge. Nagpa-deliver kami ng food sa mga deserving. How can I share the video with you? Nung receive nila bigas ulam na pinadala namin, iyak sila sa tuwa. Jem Cruz. Palakpakan natin to si Ma'am Jem Cruz. It deserve yan. Ma'am Jem Cruz. Di po, ano po, meron po kasing Apo Francis Leo Marcos Facebook group page. Group yun, no? Yes. Okay na. Para po malaman nyo, ito po. Yung aming page. Pero tingnan nyo po, kasi yung page namin, ilan ng subscriber? 175 member po. 175,000 member. Ayan po yung itsura. Pwede nyo pong i-post dyan. I-approve po agad ni Yama. Yung mga post, tignan mo nga, i-upload mo na ngayon, halos lahatin mo na yung mga nakapending. 50,000 po. O, di i-upload mo lahat para makita natin. Baka hindi natin makikita eh. Kaya mo, di makita. Tang magka-remote na, magkagulo na. Kaya mo na, i-upload mo. I-upload nyo ngayon. Kabise, i-admin mo si Kabise para i-upload. Or else po, i-PM nyo po kay Yama. Or else naman, ilagay nyo sa Facebook nyo, itag nyo ko. Itag nyo ko. Isa lang naman ang aking Facebook eh. Luchi Rodrigo, shout out sa Rodrigo sisters na nanonood from Norway. Pakapi daw dyan. Pag nakauwi kami, saan ba pwedeng mahagilap? Badass ng buhay ko ay ikaw. Naks naman. Ma'am, Luchi, dito lang po ako sa Eastwood, okay? Sa Legrand, Tower 2. Makikita nyo po yan sa may gawing Kalye Industria. Okay po? Eddie Mopon, ayaw na mag-chat ng basher kasi lalo ka lang daw sisikat, idol. Hindi na daw nila kaya ang kayabangan mo. Hahaha. Kaya gusto nang lumipat sa'yo. Lovely Joby, idol, shout out, OFW from Hong Kong. Ate Josie, adik na adik sa'yo. Wow, Ate Josie. Mwah. Lahat kayo iahag ko with kisses. May kasama pang padilpat. Kaya po tayo nakaganon. Hindi natin na-approve. Kasi yung mga ganito lumalabas po. Pagka in-approve po natin lahat yan, yung mga ganyan na hindi na masasala. Kaya kailangan po mahigpit tayo sa pag-approve. Diyan natin nahuhuli yung mga fake na nagpo-post. Ayan po. Ayan, mga ganyan. Pag yan in-approve ko po lahat yan, papasok na yan sa page natin. Magugulo po yung page. Yung mga post natin, hindi na maano. Paano yan? Hindi yung mga alam mong hindi, i-delete mo na. Delete mo para yung mga gumakapasok. 50,000 yung di talagang hindi. Dito sila Benok, sila Joanna. Talagang minuminuto. Libo-libo yung pumapasok. Ganun talaga. Pogi ako eh. Pogi naman ako. Ito tawag sa... Bakit? Ano ba tawag sa akin dito? Tingnan mo si Ma'am Jem Cruz. Pogi. Di pogi ako. Ayun, kailangan ko kasi. Jerry Sumage, Sir Idol FLM. Inaabangan ko palagi LS mo. At sa Kabise TV. Bukod sa nakakatulong ka na, nakakapagpasaya ka pa, Idol. Isama mo naman sa FLM Vlogger YouTube channel ko. Sama mo nga to, Jerry Sumage. Sulat mo. Mag-type ka nga. Tapos yung mga aktibo, tuloy-tuloy. Meron dyan mga hindi aktibo eh. Ay, nako. Salamat po. Actually, ang sarap na ng tulog ko. Natulog ako ng alas 5 ng hapon. Umuwi ako sa bahay. May hinaho kasi internet doon. Andun, nagtimpla ako ng punch. Yan.
I miss my dog. I play with my dog. I play with billiard. Pinaandar ko yung 2 sports car ko para at least maandar. Ganun lang, simple-simple. Di po ba yung buhay? Napakasarap. Tapos i-stressin ko yung sarili ko sa mga basher ko. Sa totoo lang, views ko sila eh. O, wag nyo na akong awayin. Bakit? Pagkatapos ko mag-vlog, pag di-delete ko lahat ng comment nila, o di loko. Lakalagay ho sa spam lahat yun. Bibigyan ko lang sila ng authorization mag-post kapag tunay na litrato na yung kanilang nakalagay. Hanggat mga fake account yan, wala, hindi nyo mababasa yan. After nito, i-delete ko lahat ng mga message niya. Hindi rin mababasa. Huwag nyo na awayin. Alam nyo po, kasi yan ay viewers natin. Jolly Booby! Yee! Mabuhay po kayo! Family nyo, mabuhay. Sahara Cardenas, mabuhay ka, Idol FLM. Thank God sa mga tulong mo. Happy Mother's Day to all. Ma'am, avid fan mo po ako. Small channel from Hong Kong. Stay healthy. Keep safe. Ito nga Sahara Cardenas, ilagay mo nga sa listahan natin. Sahara. Meron po akong t-shirt dito. Ayan, dapat to isusuot ko to eh. Kung sino ho ang nagpadala na rin, maraming salamat. Yan. Isusuot ko ho ito pagpunta ko ng Tondo. Abangan nyo ako sa Martes. Yan. Isusuot ko ho ito pagdating ko sa Martes. Aba, nilamang paniyama yan. Ang ganda oh. Kung sino man ho nagpadala nito, maraming salamat. Long live! Sama mo nga yan, Sahara Karsten. Julius Cautiver. Ilagay mo nga ano nito, babanggitin ko nga ito, Julius Cautiver na to. Ilagay mo na. Meron dyan, di ba? Nabanggit ko yan, di ba? Brad, musta na? Late ako, nakatulog ako, pero okay pa din. Nag-PM ako sa FB mo, Brad. Happy Mother's Day kay inang mo at sa lahat ng dakilang ina. Mabuhay po kayo. Binabati ko po lahat ng mga nanay ng Happy Mother's Day. Lahat po. Nanay, Happy Mother's Day po sa inyo lahat. JB26 Cheng. Nyahaha, Boss Pogi. Ako rin, isama you small vlogger. Isama mo nga yan, JB26 Cheng. Sige, sama mo na sila lahat. At magrambulan na sila dyan. Sama mo. JB26 Cheng. Alan Salvador, Intergalactic Batangas, FB ko, Idol. Nag-PM ako sa iyo, sir, at kay Yama. Sana mapansin, Idol. Challenge accepted. Sana madagdagan yung Idol. Yes. JB26 Cheng. Okay, sama natin yan. Basta, ang rules ng mga vlogger ko, yung mga good things na lang ang ipopost natin. Okay? Pero yung mga bad things na galing sa kabila, lalo na yung may mga panunuya sa akin, wag na natin ipopost yun. That's the only rules. Alright? Will Jack 1 TV. Ano message niya? Wala. Will Jack 1 TV. Shout out kay Will Jack 1 TV. Mega shout out yan. Mega shout out. Ikaw na, sumigaw ka. Dali. Lakasan mo! Lakasan mo! Mega shout out! Yan. Kanino? Kay Sir Will Jack 1 TV. Grabe. Ayan Special shout out galing kay Yama. Alright. Huwag yun naawayin yung mga basher. Alam nyo kasi, kawawa naman yung mga yan. Diyos ko. Buksan natin ang pintuan. Binubuksan ko lahat ng pintuan. Welcome sa aking YouTube channel. Welcome. Mag-comment kayo na mag-comment. Dagdag views yan. Yung watch hour ko pumapalo eh. Sir Idol, FLM, huwag ka na mag-alala sa mga basher mo. Hindi na nila mapipigilan ang pagsikat mo at nakatatak ka na sa kasaysayan natin. Yahweh bless you. Salamat po. Binabati ko po lahat ng mga Iglesia ni Cristo. Mabuhay po kayo. Maraming salamat po sa suporta niyo. Sir FLM, Happy Mother's Day sa mothers ko na si Miss Cleo Penolasco at sa family ko from Talisay, Cebu at sa mahal kong GF, Lorestela Gabiana. Mabuhay ka, sir.
Yan Tayo TV. Pasama din po, boss, small vlogger po, long live. O, long live. Sige, isama mo na yan. Julius Cautiver, long live Brad. Ganda ng t-shirt mo, Brad. Sana all. Pa-ads sa FB mo, brother. Happy Mother's Day. Para sa aking mga kabrad na AKP, maraming salamat po. Parang gusto kong magpagawa ng 100,000 t-shirt at ipamimigay ko sa lahat ng mga kabrad. 100,000. Magkano ba isang t-shirt? Mga 100 times 100,000. 10 million. 100,000 po na tao, boss. Error. 100 times 100,000. 10 million ba? Bahala ko magpagawa eh. 10 million lang pala eh. Kaya natin yan. Sisiw. 10 million lang. Sisiw. Sige. Magpagawa ka ng 100 lang na t-shirt. Tanggalin mo muna yung 1,000. Siyempre, boss, dapat 100 muna yung mga taong yun, yung mga special, yung mga katanggap. Eh kung 1,000, 100,000. Eh kung 10,000, 1 million. Eh kung 10,000. 10,000. Ilan yung 10,000? 10 million. Ikaw naman, divide lang, ang hina-hina mo pa. Kailangan marunong ka mag-divide. Ayun. Alam nyo, gusto kong makipagdaldalan sa inyo ng medyo mahaba-habang panahon at mahaba-habang oras eh. Basa nga tayo rito ng basher! Wala eh. Sir FLM, one day po kami nangingi ng tulong sa inyo. Pero, Day 1. Anong pangalan nito? Ruth Asusen. Neri Santos. Tingnan mo nga yung Neri Santos. Nagtatype Day 1 pa raw eh. Day 1, no, nangihingi. Alam nyo ma'am, sa sobrang dami na nangihingi at talaga namang ako ho ay individual na tao. Huwag niyo ikakasama ng loob yan. Gawa ng ako ho'y nag-iisa. Maaaring hindi ko ho napapansin. Tingnan mo nga yan, Neri Santos. Unang-una ho, ulitin ko po, ako po ay tumutulong lang sa abot ng aking kapasidad at ako'y nag-iisa. Hindi ko po obligasyon, pero dahil sa pagmamahal ko sa ating bayang Pilipinas at sa mamamayan nito, kita nyo ho, hindi naman ho ako tumitigil, nagkakasakit na nga ho ako. Kita nyo? Pero tuloy pa rin ho yung aking ginagawa. Kaya wag na ho kayong mga sasama yung loob nyo. Sabi nito Sir FLM, Day 1 pa po kami nanghihingi ng tulong sa iyo, pero hindi na po kami napapansin. Bigas lang po sana. O, bigyan mo nga ng bigas to, Neri Santos. Kontakin mo yan. Neri Santos, Yama. Bigyan mo ng bigas. Slick Rick. Maaaring hindi ko napansin kasi tignan nyo, napakabilis ng parang dagat huyang type. Slick Ricky Lee. Idol, sana po sa amin na po kayo paggawa ng t-shirt para sa organization nyo. Para kung ano man po ang kitain, marami na rin po matutulungan. Salamat po. Wow. Sige. Romel Sabado. Thanks for being you. Thank Romel. Maraming salamat. Mabuhay ka. Ayun. So, maraming salamat po sa inyo. At ang dalangin ko po ay pagpalain nawa po kayo ng ating dakilang lumikha. Tayo po ay hindi napapatol sa mga palipad hangin ng mga basher na yan. Fanatics. Idol FLM, maraming salamat po at merong kagaya mo na walang sawang tumutulong sa mga kababayan natin. Shout out University, small YouTuber. Baka pwede isali mo din ako sa FLM Vlogger YouTube ko. Sulat mo nga to, Bricks. Yama! Sulat mo nga to, itong YouTuber na to. Fanatics. Maria Monaco. Hi, Solid FLM. From Monaco. Gabi-gabi watching po. If di na sticker, wala na po budget. But I'm still watching you po. Love you, mama. Chup chup. Maria Monaco. Love you too, mama. Chup chup. Okay? Kahit di kayo mag-sticker, okay lang. Walang problema. Hindi naman natin kailangan. Sabi ko nga, hindi nyo naman kailangan mag-sticker eh.
Okay? Mariflor Barlaan. Magandang umaga po. Etong Opanatics. Opanatics, ayan, sulat natin. Salin natin. Opa. Ayan, wala si Yaman, nasa CR. Opanatic. Opanatics. Ayan. Ayun. Mariflor Barlaan. Malamig yan. Hindi ako pwede yan. Hindi. Yan mo na. Si George. Bricks, tawagin mo nga si George. Ayan. So, yun. Maraming salamat po sa inyo lahat. Alam niyo po, kahit di ako magla-live, naobliga ako, hindi, dahil para lang makapiling ko kayo. Ito yung JB26, Cheng, naisama mo na? Okay. Yang Opanatic, sinulat ko, yan, Butong Tulisan, Happy Mother's Day sa mga ex ko at sa ina ng anak ko. Wow! Pet maluto, Butong Tulisan. Kasama natin to, Butong Tulisan. Tingnan mo nga kung nandyan, Butong Tulisan. Sama mo nga. Sulat mo, Butong Tulisan. Atin yan eh. Happy Mother's Day sa mga ex ko at sa ina ng anak ko. Happy Mother's Day sa mga ex ko at sa ina ng anak ko. Happy Mother's Day. Happy Mother's Day kay Mayu. Hindi ko pa nami-message. Ngayon na ba yun o kahapon pa? Tala po. Tsaka tubig yung hindi malamig. Paki-accept naman po, Clarissa Abalos. Dearborn at Care, Love, and Share by Kleng. Sa FB po, Apo FLM Group, pati po kay Miss Yama. Kleng, Carinderia, and more. Pwede mo kong i-add. Francis Leo Marcos. Makikita mo yan. Nag-iisa lang yung aking FB. Hanapin mo na lang yung original na FB ko. I-accept kita. Ayan. Happy Mother's Day sa aking wife na si Mayu Murakami. Okay. At sa aking ina, kay Nanang. Happy Mother's Day ho. Maraming salamat po. Mabuhay po kayong lahat. Mga kaibigan, magkita-kita po tayo bukas. Bala ko pong i-adjust yung oras pero paano ko nga kayo makakausap ko, i-adjust ko yung oras. So magdadalawang live na lang ako at mababawasan na siguro yung upload ko. God bless Sir Francis and the team sa walang sawang pagtulong. I'm from Batanes and proud to say we are COVID-free. Pasyal po kayo dito after COVID safe. Mga Ibatan, long live! Mahal ko po kayo. Magandang gabi at mabuhay po kayong lahat. Magandang umaga at mabuhay po kayo. Binabati ko po lahat ng aking mga kaibigan, si Board Member Perla Tumaliwan, yung aking ninong at ninang, si Mayor at Vice Mayor Taginod, yung mga kaibigan ko, si Pambansang Coronel Reynaldo Magdaluyo, at yung aking ninong na si General Benjamin Acorda, at si Colonel Antonio Maralag Jr. at lahat ng bumubuo ng FLM team. Once again, ngayong umaga po ay mamimigay tayo ng 25,000 kilos na naman ng kalabasa para sa iba't ibang sakay ng gobyerno. Kasama na dyan ang mga simbahan. Solid supporter ako ng YouTube channel Gina Vlogs watching from Norway. Pa-shout out yung Balicolon family sa Paratek, Dasol, Pangasinan. Already accepted your Mayaman Challenge. 160 household relief good. Gin 68, mabuhay ka. Maraming salamat sa iyo. Hanggang sa muli, maraming salamat. G68, yung tumanggap ng challenge ko. Mabuhay po kayo. Magandang gabi po. Magandang umaga. Mabuhay po kayo. Kita-kita tayo bukas. And from FLM Headquarters, mission accomplished. Hindi na umabot yung isa.